I'm getting very angry. This is what's happening. Kundi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga, 220 meters, 55 billion, completed ang record ng Public Works. Walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. Philippines flood control scam exposed. Dad, nagiging viral ngayon ang pinapakita ng expose ng Rappler at saka ni President Bongbong Marcos. Kasi pinakita ng Rappler sa mga hidden sources nila, ng mga contractor rin, na pinapakita sa kanila kung paano na dinadayaan yung flood control project. Pinapakita ng Rappler dun sa video nila na kung ang flood control project kailangan daw ng 12-meter beam para mabawasan ang flood sa area dahil sa budget na kailangan hatian sa mga government officials at saka kung sino-sino man na politiko, nagiging parang 6-meter beam na lang at saka kung mas pangit yung quality ng project, mas hindi daw nasosolve ang flood control. At pinakita pa nga ni Bongbong Marcos, binisita niya ang isang flood control project na worth 55 billion daw, na marked as completed sa DPWH. Pero nung nabisita niya, wala man lang ginawang work at all dito sa mga flood control project. So either ghost project or sobrang bad quality daw ang project dahil sa mga corruption dito sa gobyerno. Ito ang nangyayari ngayon sa flood control natin dito sa Pilipinas. Ano masasabi mo, Dad? Well, ganito kasi kung titingnan natin, no, itong mga ganitong problema sa gobyerno natin pagdating sa construction, matagal na to. Kung titingnan nga natin, may pelikula sila Eddie Garcia at saka si Eddie Gutierrez noong mga 1990s pa, na ganyan yung sinasabi nila, no, mga contractor sila, naglalaban-laban sila, nag-aaway-aaway sila, isang parang malaking drama action story to na nung panahon pinalabas to sa mga pelikula. Sinasabi na rin dito yung ganyan, yung mga dayaan sa construction para kumita, binibili yung mga kalaban para kumita, dinadaya yung mga materyales, yung gawa, no, at minsan parang ghost project pa yung iba. Matagal na tong problemang to, paulit-ulit lamang, no, kasi nga hindi natin maiiwasan yung mga ibang kababayan natin na nasa gobyerno, talaga naman na medyo kulang sila sa disiplina sa kanilang pagkaganid, no? Talagang makikita natin na swapang nga, sabi nila mga buhaya na, no? So hindi na nila iniisip kung ano yung mangyayari sa kapakanan ng iba. Ang importante lamang ay kumita sila at maging mayaman sila. Yun ang problema ng ating lipunan, no? Yung kultura, yung attitude na sinasabi natin na dapat mabago at mahubog sa tamang papupuntahan, no? So that is where the education aspect that will kick in, no? Ibig sabihin, during the formative age of the kids, dapat sa eskwela talagang tinuturo yan, no? Yung good conduct and moral character, no? Kinakailangan na napaka-importante niyan. Kasi kung hindi, talagang malilihis sa landas ang ating mga kababayan, no? Saka yung number 2, leadership by example din. Kasi kung nakikita ng mga ating mga nasa pamahalaan na yung mga namumuno, ay mga nakakataas sa posisyon, ay ginagawa yun, siyempre lahat magkokopyahan, no? At pag nagkopyahan na, ang hirap ng sawatahin kasi nga wala ka ng moral, kumbaga authority dahil ikaw mismo gumagawa ng mali. So napakahalaga talaga na magkaroon ng tamang disiplina ang ating mga namumuno at namamahala at saka tamang sistema, no, para hindi nang sa ganun kung kani-kanino na lamang na i-award yung mga kontrata. Dapat talagang magkaroon ng hustisya rito, maipakulong yung mga dapat makulong para sa ganun matauhan lahat at hindi na itolerate yung ganitong sistema. Kaya marami rin nagsasabi na mga private sector dapat ma-involve na, no, maikumpara yung mga presyong binibili at dapat ma-inspect talaga yung mga project para sa ganun hindi na napupunta, nawawaldas yung mga puhunan o budget ng ating gobyerno. Katulad niya, sinasabi natin, ang daming buwis, ang daming binabayaran, pero yung pala napupunta lang sa wala. Actually, hindi naman magrereklamo ang mga tao kung nakikita nilang ginagamit to sa tama at kung nakakabuti sa sanlibutan. No? Pero ang problema nga kung ginagamit to sa pampersonal na pangangailangan o pagkaganit, pagkatapos isasakripisyo mo yung buhay ng ibang tao, ito talaga yung kinagagalit ng ating mga kababayan. Ngayon, Dad, sino masasabi mong mas mali dito sa sitwasyon na to? Yung mga contractor na nandadaya ng project o yung mga politiko at mga government official na sila yung mismong humihingi ng malaking kita or malaking share sa mga project na to? Sa akin, it takes two to tango, no? Pareho yan may kasalanan, no? Kasi una, yung mga politiko o mga nasa gobyerno, dapat alam ninyo na may pananagutan kayo sa lipunan. Huwag kayong pumasok sa gobyerno kung gusto nyo kumita. Kung gusto nyo kumita, magnegosyo kayo. Huwag kayong pumasok sa gobyerno. Ngayon, pag sinabi natin gobyerno, dapat yan, busila kayong kalooban na maglingkod sa kapwa. Sakripisyo yan. Ngayon, hindi nagiging sakripisyo to, no? Nagiging oportunidad para sila yumaman, para sila kumita. Hindi dapat ganon. Dapat meron tayong tinatawag na dignidad, no? May dignidad kayo bilang tao na pag pumasok kayo sa gobyerno, alam yung paglilingkod niyan sa kapwa, hindi para sa sarili nyo. Pangalawa, sa mga kontratista naman, ganun din, no? Kikita ka nga, makikipagsabuatan ka o mag-aalok ka, manunuhol ka, para sa ganun, mandaya kayo. Anong pupunta niya kalauna pag nabuking kayo, nahuli kayo, katulad nangyayari ngayon, lahat ng kinita nyo, mawawaldas lamang, nasirang pangalan nyo, pwede pa kayong makulong, no? Kaya wag natin isipin na makakalusot tayo, etc. Pero anong kapalit niyan? Tandaan natin, no? Hindi lamang yung parusa ng
ng tao pero yung parusa rin ng Panginoon. No? Dadaanan kayo ng kamalasan, magkakasakit kayo, babawian kayo ng tadhana. Yun ang dapat sana maalala ng ating mga kababayan. So it takes two to tango. Not one person is to blame, not one entity is to blame, but all these people who work together to do that, then that's the problem. Di ba sana kung totoo yung project, ginawa yung project, kumita lang na mas malaki, siguro within that limit, pwede pang tanggapin ng ating mga kababayan yan. Pero hindi mo na ginawa, tapos dinaya mo pa yung ginawa mo, tapos nangolekta ka na napakalaki, talagang marami magagalit. Kaya yun ang sentimento ng ating lipunan ngayon. Maraming nagsasabi na dapat i-blacklist na ang mga contractors na to. Kayo naman, isipin nyo ba? Sa tingin nyo ba na dapat hindi lang i-blacklist yung mga contractors, pero i-blacklist na rin ang mga officials ng gobyerno at mga politiko from ever being in politics and government again? I-comment nyo yan, anong opinion nyo dyan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sain, yung dad ng bayan.